Ng nanay ni... Ayan, good morning mga kalingap. Nandito po ako ngayon sa isa sa sikat na kalingap partners po. Ayan, so pinuntahan natin. Hindi ako naka-live. Ano to? Oo. Hello! Hello po. Ayan, Po kayo. dito kami sa bahay ng bahay ni nanay ni nanay. Bahay ng nanay ni nanay. Bahay ni Katres TV. Bahay ng Tres. Yan, so kasama ko dito yung team ni Benz TV. Ay, pakisuporta po yung Pasupport po, Team sa charity vlog po. O, saan? may official page po sila. Yan, pakisuporta po. Tawa ko dyan. Salamat po. Kapatid ni Benz. Ay, kapatid ni nanay. Wala, hindi ako naniniwala. Ang kaibigan. Hindi ako naniniwala. Pwede na mag-20 Sabay niya. Ayan, siyempre yung Hello po. anong pangalan niya ulit? Chan Chan. Si Chan Subscriber Chan. lang ha. Oo. Doon, sige, doon. So ano to, bakit nilalabas yung mga Parang may buwan? upuan dito. Lalabas yung mga gamit. Lalabas mga gamit. Nilipat na po. Parang hindi tayo welcome dito. Ayan, Tres TV. Ito, nandito rin si Tita Paz Bisda. Ayan. Hello po. Ay, talaga naman. Ayan. Magbe-vlog na po siya pag support Pasaway ka. Tres TV sa kasi Sandy. Ito si Hello po. supportahan po natin yung channel niya. Nasaan ba si nanay? Wala pa. Laban Wala pa na. lang. Ay, sabi na eh. Ayan, nasanay na po ako mga kalingap kay Tres TV. kay Nanay Bench. mga kalingap si Charlie J TV, Sun TV, si Deinla po. Deinla po. Deinla TV, si Team Lisa Charity, Kuya Uwa TV. Subscribe ko to. Kuya Uwa po. Oo. Si Tres TV, ito hindi ko na-subscribe. Ayan po yung kapatid po, pamilya po ni Nanay. Sir, paki-subscribe po. Ayan. So, grabe. Ang mahal po makalingap ng ano dito bayad dito sa tarpaulin. Ayan. So, yun po mga kalingap, nalaman ko. Itismis ko dito mga kalingap, si nanay. Hindi pa rin ako makapaniwala. Yan, sila po yung mga mga kasamahan ka team ni nanay. Ayan, tingnan nyo ang sexy Free support Team Lisa charity vlog po. Hindi ako makapaniwala. Buti kayo may team si naano ko sabi may camera mo kami na nila. Marami na po yan. Service nila yan. Service na nagamit ni Kuya Benz. Wala pa po yung event. Grabe. Picture tayo. Ito pa si nanay yun. Daming mga ka-team. Ako nagsusulo lang ako sa buhay. Ay. So ano to, langka? Kamansi daw. Kamansi. Yan, kamansi. Yan, may pakain sa atin si nanay, mga kalinga. So, hindi naman siya medyo nagpahintay, no? Medyo nagdali-dali sa nanay. Hindi pa rin talaga makita si nanay. Hello, nasaan ka? Pagpasensyahan nyo na lang po si nanay. Opo, kasipag ni nanay, nag-vlog siya. Yan ang taray nito, pumuti ka. Pumuti ka. Gamit kong sabon eh. Pamputi. Kain na. Kain tayo. Sabi ni sis.
Live ka? Hmm? Live ka? Hindi. Alam mo naman na hindi ako pala live. Uy, kunwari ka. Diba, style yan mo. Ay, naka-live, guys. So, kain muna kami. Oo, Kain muna ka kami. dyan. Live tayo. Hindi daw siya. Ayun o. May request niya. Sabi mo, Ito yung tanungin request kung ko. ano kulang. Oh, diba? Kaya nga. Pero nag-advance talaga kung mag-request. Kaya na kayo. Sige, sige, sige. Sige na. Agapay, nag-effort lang sa sinanay Benz. Ha? Nagugutom na to eh. Gutom ka na? Kaya na naman Nagugutom na siya. Kain na po kami. Yan, sige, kakain na po kami. Nagugutom na Yan. si Kagapay. Gutom na. Pinahintay po kami ni nanay ng ano. Matagal. Yan, nagti-take out na. Kunwari nakikisuporta, yun pala yung... Kaya pala kagabi nag-chat kami, ano daw yung gusto niya. So, parang pinupush niya na ito talagang tahong na to. Parang siya yung may kagustuhan nitong tahong kasi may plano pala. Nasa kalikitan lang na. Iaangkan ko kayo. May Pala may gusto na taho? Oo. Bakit sabi niya? Hindi kasi sabi niya, yung tahong, hindi mo ba gusto? Sabi niya, pwede rin, the best din yun. Sabi niya, ay, Kaya nakinabot na kayo sa cellphone ko. Binuking pala, binuking no? Kaya nakinabot ko chan-chan. kasi sabi ko talaga nanay, kahit basta wag lang yung bawas sa akin, sabi niya, yung pusit, mag-ano ka pa, ma-dessert. Sabi ko, Tapos ako pa. oo. Si Ate Paz pala yung nag-request. Tapos ito, ang daming tahong. Ayan. Sabi Saka itong sabi ni Ate Paz, pusit. gusto mo daw kasi yan, pusit at saka tahong. May nalalaman pa mga, ano ba yung klaseng pusit? Yung pangkalamares? Kasi Pangkalamares. ano lang may tanong yun sa akin Ano ha. kasi yan eh, mistiso. Mistiso ba? Isay. Isay ba? Ano? Mistiso ba o isay? Baklang pusit. Ayun o, bakla. Ayan, kasama mo rin? Ayun po si Charlie J o. Charlie J. Nasaan yung nasaan yung director mo? Ay, Yung director. yung cameraman mo kunwari. Wala. Si Uwa. Kagapay TV? O Kagapay lang. Kaagapay, ang matakaw sa tahong. Yan po mga kalingap, masarap po. Ilan na yan nag-sub sa'yo na yan ha? So yan po mga kalingap, katatapos lang po namin kumain. And yun. Masaya po tayo kasi masarap talaga yung tahong ni nanay. Tahong ka dyan. Tahong ninanay ka dyan. At saka yung baklang pusit. Oo, may mga iba-ibang klaseng pusit dito sa Laguna, sa Binyan. ano yun yung Sa Pedro, malayo tayo sa Binyan. Oh, ano pala to? San Pedro. Laguna? San Pedro pala to? Ay, ano po, Naka-vlog. error po tayo. Ano pala, nasa San Pedro pala. Bakit saan ka na naman? Sama ka nga, punta tayo San Pablo. Dayan mo nga. Anong puntahan mo doon? Ayun, pupunta daw siya ng San Pablo kasi nandun yung Kasama bullet ka. niya. Sama ka. Makuha tayong rambutan at saka lansones. Saan niya matutulog? Doon, sa bahay. Hindi, doon ako sa Balibago. sa pinsan ko. Man, Balibago. Balibago. kasi di ba November 1, magpahinga naman tayo. Ay, salamat. Kailangan tayo. Oh, marunong ka pala Natutuwa kami dyan pag sinasabi niya nagpapahinga. Natutuwa kami dyan. Oh, kasi wala siyang pahinga. Kahit sa gabi yun. Ang babaeng walang pahinga. Mm. Kaagapay. Nagagawa pa niyang mag-concert sa isang niya. Channel niya. Nag-ano ko, nag-extra ko. Pagpanda. Oo. Tapos sa gabi yan. Alam mo na yung diyan sa mga Rumarampa sa gabi. Oo, rumarampa Kaya sa puyat gabi. minsan. Sama ka ba? Saan nga? Ay, San Pablo nga. so anong sakyan natin? Motor. Ano mag-motor lang. Ayun. Pero daanan niyo ako doon sa Diyan na naman yung daanan niyo sa Balibago eh. Hindi namin alam yun. Balibago nga. Pero madaling araw alis. Ay, hindi pa bukas. Ha? Hindi pa lang. Pwedeng program ko bukas sa Isabela, saka Bohol. Lunes pa kayo. Bukas, Isabela at Bohol. Oo, ganyan din ako Yung kalupit. pinya, may pinya.
Eh, nabangan nyo na lang po mamaya po. Ay, bukas pala Yung sa yung Bohol, yung mga iniwanan niya doon. may feeding program ako doon sa Bohol at saka sa Isabela. Then, sa November 5 or 7, Pera kasi to. sa Apayaw po tayo kita-kit sa mga kagaway. Apayaw chapter. Ah, may Ayan. pakpili. Then, Pera kasi to. May ano siya sa, sa ano rin po, basta ngayong November po, meron din, sana po magtuloy sa Pangasinan. Pangasinan, Kagapay, Pangasinan chapter. So, yan. Ginagaya na niya si, ginagaya na niya si Cruz. Kagapay Pangasinan chapter. Oo, dami pala itong group. Ayan, tsaka malapit na rin po sa may Cagayan. Ay, sa Surigao pala, Surigao. So, buong bansa po tayo mag-iikot. Sa Laguna Ayan. wala. Laguna, nandito ka na. Ikaw na yung hawak nyo na to. Hindi ba gano'n mong side na rin? Hindi na, pwede mo yung Laguna. Nandito ka na. Nandito na po si Ben sa Laguna. So, yun. Hawak niya to. Ikaw na. Tsaka Ikaw na sa Laguna. napasipag ni Vince dito. Ngayon, magkabulag tayo. Ayan, supportan niyo po. Vince TV. Nanay Vince. Hello, Nanay. Salamat po. Nanay ni Nanay. Ano? Kanina yung nanay ha. Ito pala yung nanay ni Nanay. Diba? Medyo Kasi sabi ko, nalito nanay ni kami. nanay? Sabi ko Nanay ni yan ang nanay Nanay. mo. Ako Sabi ni niya, ito nanay. pala yung nanay ni nanay. Ayan. Kagagaling ko lang din po kanina sa Carmona. So, Nang lalaki po siya doon. oo. Oo daw. Medyo matumal doon. So, Matumal po. dito natin susubukan sa Binyan. Ay, San Pedro. San Pedro. Marami dito. Marami. Kung marami. Pero tumingin-tingin ako dito. Kakapasok ko pa lang dito. May pwede nang i-mine. May pwede na daw i-mine. May nakita na ako. Pwede nang i-mine. Alam ko na yung kusina. Si Charlie. Alam, ano tayo dito, mabas tayo. Baka Magko-comment ka. akala nila totoong nag-ano tayo dito. So yun po, thanks po sa thank you po sa pagkain ngayon. Yung oras na ba? Ngayong tanghali. Ayan, masarap po talaga yung pagkain sa atin ni Nanay. May saging pa. Parang ikaw yung makakaubos ng saging. Manahimik ka. So yun po, nakita ko na rin po yung number 1 basher namin. Hello po. Number 1 basher namin yan. Walang kasuporta-suporta. Binabas lang kami. Yan. Hindi, napaka-supportive po. Saka supportive niya, pumupunta siya dito. Tapos siya na yung nagdadala ng mga soft drinks. Ganyan po si Ate Pas sumubo ng saging.